You go here inside, no? Lalaki, may nagtinda na diri sa taplin-taplin pa. Parang nagluto yun ng mais. Oo, may mais. May baon daw si Aisha, mais madami. Oo, kasi. So dili mo mga baon siya. Saan na sila? Okay, karing bridge. Kami mo pala pagpasok kaning karing. Oh, yun sinasabi ni Ali na bridge. Oo. Oh no. I think, no? Oo, sabi na niya kasi nga bibilisan ako ng mais. Hindi, ang problema na sa mais, meron yung hindi ka na natutunawan. Nakakasakit sa tiyan yun. Kaya hindi yan maganda sa mga baon ba? Kasi hindi ka nag-digest, meron sensitive ang tiyan na hindi natutunawan sa mais. Magtatai ka dun. Kaya sabi ko, Aisha, baka meron dyan sa ito, hindi sensitive yung tiyan nito sa mais. Ako hindi rin. Ako hindi pero, naman. Hindi ako sensitive pero ano lang sa akin sa mais B, yung sinisigura ako. Kaya lang kasi, yun na nga, minsan may Parang hindi ako panipaniwala. Hello guys! Ayan. Gusto mo wala ng ligo-ligo. Hello! Mamamundok na naman kami. We're out for camping. Ito kami sa Umalqwain. Ayan. Sama naman si Ate Leslie at andyan sa harap ang aking asawa. Left, no? Marami. Mamaya, marami yan. Mamaya ko na yung Ali. Mamaya. Yes, okay. Ang galing! No, because you push here, you push there, you push there. 2 to go! Magaya na, ugmanas na doon eh. Para ugma ka, puyo ko na kitut. Tawa na, hindi na. Makununas gamit, hindi na lupad. Ando sa bag ko. Oo. Saan? Andyan. Ayan, almost done. Ayan ang aming bathroom. Ito na yung aming mga tent. Ayan. Ready na. Pero isa lang ang ano niya papasok papunta dito. Bebe. Ha? Hindi naman kasi may ano dito, may mga sasakyan nakalabas na yung maliit na sasakyan eh. Pick up. Happy holiday UAE. Ayan, dumadami na kami. Okay ba dito, kuya? Ako. Ganda naman, di ba? Mahirap lang pumasok. Ano yan? Trono. Ala! Ay, bakit tumatalsik? Kasi nakadikit masyado. Natural lang yan. Because this is the gravity of the earth. Mayos ka, kuya. Ayan, nasunog na yan. Wala pa. Ala! Ay! Wala pa. Nagiging popcorn eh. Ala. Naging popcorn na. Wow, sexy daw! Wow, sexy daw! Wow, sexy! Patay na tayo dyan. Wow, sexy daw! Oh, ha?
Si Kuya. 2 dirham. Oy, 5 dirham. Ang mahal naman yan. Kasi nasa bundok. Nasa ano tayo, nasa bundok tayo. Malayo tayo sa ano daw. Ang mahal ng kape, no? Wala pa yung kape ha. Iba Tubig pa lang. ano, kape. Alin? Ate Les, ang adobo. Ano ba yung adobo mo, Aisha? Wala pa yung ano. Kasi yung adobo ko walang ano. Whenever you reach for me. Durugan to, mama. Ang ganda. It's very nice. Handaan. May handaan. Ang ganda, oh. Yes, ka ba? Grand exit natin to, mga be.